Let's go mga kachika, samahan nyo ko sa bagong showbiz updates, at kung bago ka sa aking channel maari lamang mag-subscribe ka muna, salamat. Sa interview ni Nelson Canlas sa 24 oras, nagsalita na si Kylie Padilla tungkol sa estado ng kanyang buhay matapos ang hiwalayan nila ni Aljur Abrenica. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpaunlak na ng panayam ang aktres na si Kylie Padilla upang pag-usapan ang hiwalayan nila ng asawang si Aljur Abrenica. Sa report ni Nelson Canlas sa 24 na oras, sinabi ni Kylie na magkahiwalay pa rin ang kanilang setup ni Aljur pero masaya siya dahil sa bago niyang bahay. For now yung setup namin is magkahiwalay pa rin, paliwanag ni Kylie. I'm really good actually, sobrang saya ko kasi talagang yung bagong bahay, inayos ko talaga para at least it feels like a home para sa mga bata. Maganda lang yung vibes sa loob ng bahay. Samantala, sa post ni Lolit Solis patungkol sa kanila ito sabi niya. Maganda naman yun balita sab na mukhang magkakaroon ng balikan sila Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Sayang nga kung matutuloy ang hiwalayan nila dahil meron silang dalawang anak at mukha naman hindi ganoon kaseryoso ang dahilan para maghiwalay sila. Baka nga kailangan lang nila ng konting space para makapag-isip dahil nang maghiwalay sila sandali, heto at naayos naman ang problema nila. Baka din nainip sa loob ng bahay si Kylie kaya nang magkaroon ng chance na magtrabaho at makalabas ng bahay, naging fresh ang pagtingin sa kung anuman ang dinadalang problema. Dapat talaga siguro na mag-usap lang ng mabuti sila Kylie at Aljur, ayusin ang dapat ayusin, then magbalikan at iwasan na uli ang mga naunang problema na na-encounter. Happy second chance for both. Sige na Aljur Abrenica at Kylie Padilla, loving na ulit. Sweeter daw the second time around. Matatandaang, sa vlog ni Ogie Diaz na ini-upload noong July 7, inamin ni Robin Padilla, ang ama ni Kylie, na naghiwalay na ang kanyang anak at si Aljur. Matapos ang pahayag ni Robin, nagbigay ng statement si Kylie kung saan sinabi niyang nakatuon ang kanilang atensyon sa pagkakaroon ng co-parenting relationship. Kasabay nito, lumipat na rin ng bahay si Kylie kasama ang dalawa nilang anak, sina Alas Joaquin at Axel Romeo. Sa ngayon, nagsilbing therapy ni Kylie ang LGBTQIA+ themed online series nila ni Andrea Torres na Bethen. Kwento ni Andrea, mabilis silang naging komportable ni Kylie sa isa't isa kaya madali lang nilang nagagawa ang mga daring na eksena. Saad niya, noong first parang ang concern ng production is kung kaya naming gawin yung intimate scenes, kung ano yung mga limitations namin. Pero ang ending, dagdag kami ng dagdag dalawa. Dahil sa mga pinagdaanan nilang dalawa sa totoong buhay, bilib sina Kylie at Andrea sa tapang at kung paano nagmature ang isa't isa. Ani Andrea, she's okay, parang hindi na niya kailangan ng advice, parang na-compartmentalize na niya to. And nung nakausap ko siya, sobrang nagmature si Kylie, as in. Nakaka-proud. Pagtatapos naman ni Kylie, uy si Andrea talagang idol yan sa pag-handle sa relationship. Marami pa rin talaga ang umaasang magkabalikan ang dalawa, dahil siguro nakita ng mga followers nila kung gaano sila ka-sweet noon, at syempre mayroon silang dalawang anak. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates, please like, share and subscribe, pakihit na rin ang notification bell, para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload, again maraming salamat.